Hi, Jay! Dito na ako. Nakakatawa. After 1 hour ng paghahanap. Hi! Guess who's here? Ang pangit mo, girl. Anong hinahanap mo? Tumitingin lang siya. Nagpapanggap na may mabili. Init. Ang init. Makakakain din. Nag-lunch ka ba? Ako. Pagdating ko kanina, lumaman mo na ako ng 2 chicken. Ako naligo na lang. We're here. Punta tayo. Ano nga kayang gagawin? Sana may mapala kami. Ano na napili mo? Carbonara. Alam mo, sa lahat ng restaurant na pinupuntahan natin, wala ka na ibang pinili kundi carbonara. Parang wala silang carbonara. Carbonara. Mr. Egoy and Miss Eggy Pasta. Mag-asama siguro. Oh, sige, sige. Pagbibigyan na natin yung joke mo. Basta ako pasta tsaka ice cafe latte. So, here's the menu. Like, siguro I'll get the Mr. Ego and Miss Eggy pasta. What's your order?
spicy squid salad. Spicy squid salad. Hi! Ganda yun. Hi! Mabalag na siya. Hi! Uy, naglagan mo ko. Walang Tapos pwede tayo bumili dito o pagka... Ano yun? Ano yun? Ano Bibili sinasabi? tayo ng pagkain sa landmark. Let's try. Yes? 안녕하세요.
So, try ko na siya. This is just a lip balm. May nangyayari ba, guys? May nangyayari ba? This one is their blooming bouquet in olive color. So, saan natin siya? Cute. Very great for travel. Let's try it. Bango. Talamig ko na sa garden. So, ayun lang guys. And may sample din para silang binigay. Wait lang. So, this is the sample. It's a serum. And just a small foundation. Hindi ko pa ito nabubuksan, so let's see. Oh, this one. Siguro pwede na sa akin to for 1 week. Oh, itong shade nito. I don't know the shade, so